Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff ka agad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff ka agad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Impact nga daw pagkailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailan? Sabay-sabay natin pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 10 na. Good morning na imbag nagsaba gawi-gawi ay wakgat. Agyo-agyod. Maptang dyan nagsaba son sige to namin. At ito pumulihan yung karamay, ang inyong currency, ang inyong karadyo, ka 98.7 sa radio. Peter Mawawang Wasing. At ngayong araw po naman ng Lunes, yung ating usapang pangkalusugan, usapang Aldrich Pau de Arco Capsule. Wala po yung aming doktor pero nandito po yung aking doktora. Ma'am Cynthia Madrid, good morning. Good morning, Kap. Good morning sa lahat ng mga viewers natin at listeners. Maulan na umaga. Mabagyo pala, Kap. At kumusta ka na, Ma'am Cynthia? Okay naman, Kap. Medyo nanibago lang ako kasi sobrang init yung pinanggalingan ko. Tapos pagdating ngayon dito, sobrang maginaw naman. Galing ka ng? Galing ako ng Region 2, Kap, ng Tuguegarao at Isabela. O ka pala, Region 2 yun, ano? Oo, Kap. Kasama yung Biskaya. Yes, Kap. Yun. Okay. At kumusta naman sila doon? Okay naman, Kap. Kanya lang mahigpit sila doon, Kap, sa mga health protocol. Okay. So, buti na lang at merong kompleto ka siguro ng vaccine? Yes, Kap. Kasi yung sa mga checkpoint, ang chine-check nila, vaccination card. Plus kung apor ka din, Kap. Okay. Kumusta naman yung ating mga produkto sa Region 2? Grabe, Kap. Sobrang lakas ng demand ni Pau de Arco Capsule. Medyo kinulang pa yung daladala namin noon sa Tuguegarao nung nagpunta kami kasi hindi namin in-expect, Kap, na ganun kalakas kasi kakapadala lang namin ng mga stocks. Tapos pagdating namin doon, nagsipag-purchase na naman sila kaya parang naanuhan kami na grabe yung pagtanggap nila bilang food supplement at pangpalakas ng ating immune system, si Pau de Arco Capsule. Yan. At para sa inyo mga katanungan naman sa ating usapang pangkalusugan ngayong araw na to, text po lamang yan 0999-3070-649. Ladingitan mi abo awan ni Dr. Joe Orsuwa ngayon. So pag-usapan natin yung mga benepisyo naman, yung aking mga tinatanong kay Ma'am Cynthia, katulad ng mga produkto kung saan binisita niya sa Region 2. Okay, at ano ba yung nagagawa ng ating Pau de Arco Herbal Capsule, Ma'am Cynthia? Siyempre, Kap, binuboost niya ang ating immunity para manatiling malakas ang ating immune system. Pero hindi ibig sabihin, Kap, pwede nang pamalit yon para hindi sila magbakuna. Kinakailangan pa rin nating magpabakuna kasi si Pau de Arco Capsule, tulong lang po ito, added nutrients para lumakas ang ating resistensya at hindi tayo basta-basta makapitan ng anumang sakit. Especially ngayon, tag-ulan na naman, mabasa ka lang ng konti, sisipunin ka, uubuhin ka. So nakakatakot po na magkasakit ngayon. Kinakailangan malakas parati ang ating immune system. So sa pamamagitan po ni Pau de Arco Capsule, dahil meron siyang taglay na quercetin na siya pong dahilan kung bakit malakas yung ating resistensya. O yung taglay niya na quercetin? Yes, Kap. Kasi anti-inflammatory si quercetin. Okay. Ano ibig sabihin ng quercetin? Kap, ito'y isang substance in the form of selenium. So, ito'y anti-inflammatory, antibacterial, antifungal. So, madaming nagagawa, Kap, ni Pau de Arco Capsule na tulong sa ating katawan. So, dapat pala mag-take tayo nito. Ilang beses tayo dapat uminom ng
ng Pau de Arco, Ma'am Cynthia? Before Cap, once a day lang akong nagtitake. Pero sa ngayon, dahil palakasan ng immune system ang labanan ngayon, so nagti-3 times a day ako, Cap. Aside doon sa Pau de Arco capsule, nagbabioclone capsule din ako. So, pinagsasabay mo yon 3 times a day? Yes, Cap. So kada iinom ka ng, halimbawa, sa umaga, iinom ka ng Pau de Arco, kasabay na rin yung Bioclone. Nagkakaroon ako, Cap, ng 15 minutes na interval. Minsan, binabaon ko na si Bioclone para hindi sila magsabay na iinumin ko. May interval siya. Yes, Cap. Ano naman ang kaibahan nitong Bioclone? Si Pau de Arco capsule kasi, Cap, ang taglay niya si quercetin na merong kakayahan ito na ma-regulate yung ating blood flow kasi ito'y thinning of the blood, yung kanyang taglay. So napakainam para sa may mga high blood, may mga diabetes, para hindi lumapot yung ating dugo. Si Bioclone capsule naman, Cap, meron siyang ingredients na vitamin C, B-complex, at syempre ang zinc, at syempre kasama ang mga fruit extract at saka vegetable extract, plus si Cell Protect formula. So pareha sila, Cap, na nagpapalakas ng ating immune system. Pero si Bioclone capsule, aside doon sa palalakasin niya ang iyong immune system, ay tutulungan ka niya na hindi ka agad tumanda ang iyong mukha. Pinapaganda niya ang iyong mukha. Yung Bioclone? Yes, Cap. So parang nabibinat yung skin mo, ganun? Actually, Cap, parang ano kasi siya ito, si Cell Protect formula, meron siyang taglay na anti-aging. So, lapudan na ngayon din siya pinaglakay kan pinagbakati may isang individual. Imbis nga group pa kang 70, agbalinan nga 60 na lang. Parang ikaw, Cap, di ba? Parang 40s pa lang yung aura mo. Hindi ko na sasabihin kung ano yung edad mo. Kasi wala sa mukha mo yung edad mo eh. Hindi bagay yung edad sa mukha, no? Oo, Cap. Okay. Yan po yung nagagawa ng Bioclone. At maganda palang pagsabihin nito. Binabati rin muna natin Cynthia naman, Ma'am Cynthia, si Rain Gayaw, Idol Cap at Ma'am Cynthia, Madrid. Kumusta po, kunana? Yan, Mabuti naman, Rain. Kamusta ka din dyan? At ito, may katanungan. Ewan ko lang kung pwede mo sagutin ito. Rainy Morning Cap and Doc, kapag konti na po yung menstruation, 1 day na lang, may problema po ba sa internals? Kailangan po ba na iinom ng hormones? 43 at single. Oy, single siya at 43 pa lang. Nako, Ka, parang si Doc lang po yata yung makakasagot niyan. Siya lang yung makakasagot nito. Ito talaga yung expertise ni Doc eh. Oo, sayang Kap. at wala siya. Mamaya, try namin na i-text kung sasagot siya. Oo. Para malaman natin. Sana pala nag-virtual tayo kay Doc. Oo nga, no? Kanya lang busy eh. Kaya nga, Kap eh. So, pasensya na po ha. Sa mga susunod pong mga segment natin, baka doon natin makakasama si Dr. Joe Ursua. Pero bukas, Kap, available daw siya bukas doon sa programa niya na itanong mo kay Doc. So bukas. Oo, mag-text kayo ulit bukas para masagot ni Doktor kasi parang madami kaming mga kasama bukas na mga doktor din. Maganda yun. Magandang balita yan. Oo, Kap. Para hindi lang si Doc Joe ang magsasagot. Oo. Okay? At galing naman ito kay 3-1. Hello, Kap. Damagaman kini ma'am no mabalin nga ba nga twice a day take ti Bioclone? Okay lang naman po na twice a day, once a day, kung yun yung kaya ng budget nyo. Kanya lang kasi ngayon, syempre, takot din ako sa dami ng mga nakakasalamuhan namin. Takot din ako na baka mamaya yung mga nakakasalamuhan namin, carrier pala ng virus. So, kinakailangan malakas parati yung aking immune system para hindi ko naman maiuwi yung virus, Kap. Okay. At binabati natin yung dalawang taraki dyan. Si Curbs at saka si Robert. Magandang umaga sa inyo na dalawa.
Ito yung si Kwan yung kasama natin sa Si Z-Radio. Kirby. Oh, good morning sa inyong dalawa dyan. Kamusta na kayo? Si Kagawad tsaka si... Ano ba ito? Si Tan. Si Tan. Akala ko nga, Kap, nag-file ka talaga ng COC mo eh. Inaabangan ko din yun eh. Ayaw tanggapin ng Comelec eh. Ayaw ba? Baka kasi panalo ka na. O yan, kandidato nagkakatwato yung dito eh. Tapos yung COC ko, walang picture. Sinadya mo yata eh. Wala ring stamp. Tapos last day na. Isungadida nga tinanggap. Parang 30 minutes na lang ang natitira. So, pag sungad ko di Comelec, kakatawa. Tapos kulang-kulang. Talna ka man. Binabati natin ang ating Comelec naman dito sa Baguio sa pangunguna ng ating City Election Officer, Attorney JP Martin. Good morning po sa inyong lahat dyan. Yan, okay. At siyempre, sa lahat ng mga nag-file ng kanilang mga candidacy, kanilang mga COC. Okay, ito na yung pagkakataon na magparamdam na kayo. Umpisahan nyo na. At good luck sa kanilang lahat, Kap. Naman. Pagandahan ng plataforma. Yun na yung problema ngayon dahil sa maaga yung filing. Siyempre, pag nalaman na natin kung sino yung mga nag-file, siyempre, lalapitan natin, di ba? Oo, Kap. Ano ba yung may tutulong mo? Ganon. Oo. Baka pwede mo akong tulungan. Ganon. Maglabasan silang lahat, Kap. Oo. Para malaman din natin kung talagang ready na sila Pag para sa baka, serbisyo publiko. for example, nag-file sila ng parang ikaw, kung tinanggap yung COC mo, hindi ka na ba po pwedeng mag-radyo o mag-appear dito? Pwede pa. Hanggang kailan ka pa? Hanggang hindi lang ako pwede pagdating ng campaign. Doon pala magi-start. 45 days na campaign yun, hindi pwede. Okay. Pero kung ikaw, katulad ni Rico. Oo, Kap. Si Rico dyan. Oo. Pwede siyang magtrabaho, pwede siyang magradyo. Pero pagdating nung kampanya, yung 45 days, bawal na. Doon hindi na siya pwede. Ayan. So dapat pala anuhin na nila ngayon, samantalahin na. Oo. At good luck sa iyo, Rico, ha. At sabi ko nga sa'yo, pagka ikaw nanalo, gumawa ka ng ordinansa, gawin mong 20 pesos na lang galunggong dito sa Baguio. Oo nga, Kape. At sobrang mahal ng galunggong, ha. Galunggong, pero parang parehas sila ng presyo ng karne, Kap. Kasi Mas ang mahal sa galunggong, 260 ang kilo nung namalengke ako kahapon. Galunggong? Oo, Kap. Yung mas mura yung manok. Oo, kasi magkano lang yung manok. Parang 160 yata. Oo, Kap. So, ganun kamahal yung galunggong. So, ibig sabihin, dati yan, tinatawag na yung galunggong na yan, pagkain ng mahirap. Ngayon, hindi na. Pagkain na ng mayaman eh. Hindi ngayon na nga makabili ang mahirap, Kap, ng galunggong eh. Ask ko lang po, pwede sa mataas ang BP, sabi niya. Tinatanong kung pwede sa mataas ang BP itong ating pinag-usapan. Actually, opo. Pwede po ang Pau de Arco capsule sa matataas ang BP. Kasi ibig sabihin, high blood po kayo niyan. Si Pau de Arco capsule po is thinning of the blood para po hindi kayo ma-stroke. I-regulate po niya ang inyong blood pressure. So ito, pwede, maganda rin pala ito para sa thinning of the blood. Yes, Kap. Okay. So yung, di ba pag high blood ka, may mga iniinom silang aspirin. Si aspirin, Kap, thinning of the blood ang ginagawa niya para hindi ka ma-stroke. So yung Pau de Arco, meron siyang ganun? Yes, Kap. Aside doon, meron din siyang si quinones at quercetin is in the form of vitamin A and vitamin K family. Okay, Rico dyan, kung nakikinig ka, nanonood ka dyan, batiin natin, kasama natin yan eh. Oo nga, Kap. Good morning, Sir Rico. Nagkasama na rin kami dyan sa radio. Oo, Kap, di ba doon siya dati? Oo. Nagtambal din kami dyan noon noon sa... Ay, talaga, Kap? Hindi ko naabutan yun sa hapon. Hapon. Hindi lang masyadong nagtagal kasi,
Ayaw niya akong katambal. Nawawala siya sa akin eh. Hindi siya makapag-concentrate pagkasama niya ako. Galing kay 3-1 naman. Hindi po kami nangangampanya. Sinasabi lang namin to. Baka mamaya sabihin niyo, nangangampanya na kami. Kaya nga eh. Sinasabi lang namin na si Rico dyan nag-file bilang isang city councilor. Oo. Wala namang masama doon. Hindi naman namin sinasabi na iboto niyo. At mabait yan. Okay, galing kay 3-1 naman. Awan ba ti side effect na EJ kidney? No twice a day. Ag-take ti Bioclon. Actually, Kap, wala siyang side effect kasi dito ikot cleansing eh. So, kaya't na nga sa uwan no cleansing isuna, pati dagi jay toxic nga arata o nagtibagim kat iparwar na. So, yung mga toxin, ilalabas ng Bioclon. Yes, Kap. Okay, pero ang magandang balita rito, napipigilan niya yung pagtanda. Oo, Kap. Aside nga pumigsa ti immune system mo kasi adati vitamin C kan zinc na plus ni B complex iso ti kailangan tayo tatae. Nakitam Kap nga halos am amin nga ipromote da tatangay ket ascorbic acid plus zinc kakasdingay. Ki ni Bioclon capsule awan pa day ito nga pandemya adati kasta nga ingredient man. Pwede ba na isa lang? Halimbawa, yung Bioclone lang i-take nila? Kahit wag na silang magpa-diarco? Pwede rin? Kaya mabalin mo't akap, pwede na Bioclone lang no kaya't yung agbloom kayo. Ki Bioclone latan at i-concentrate da nga inuman. Vitamins mo lang, di ba? One cup. Food supplement mo't lang, added nga nutrients. So, okay lang no Bioclone ti i-take yo. Kasi no kayat yung agbloom kayo, iso ti concentrate yung nga inuman every day. Okay. At galing naman ito kay, ano ba number niya? Kay 93, Rainy Morning Cup and Ma'am. Agritak na lang tawan ni Doc. Greet ko man amin nga kabats ko ijay Benigno V. Aldana High School, Puso Rubio, Pangasinan. Batch 2010 to 2014. Kunana. Ay, binabati kayo ng inyong kabats dyan sa Benigno V. Albana High School, Pusurubio, Pangasinan. Sana sinabi mo kung anong pangalan mo para... Oo nga, Kap. Kung nakikinig sila, alam nila kung sino yung bumati Good sa morning kanila. sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Pangasinan. Kasi Kap, taga-Ordaneta malapit na sa Pusurubio. Di ba no sumalog ka, Gaputi Bagyo, Pusurubio pa niya. Un Kap. Santo Ordanetan. Hampay Kap, binalonan pa Santo Ordaneta. When Janty Mais. Oh. Jagkas-kas nga mais. Haan lang Kap nga binalonan, ti adati agas-kas nga mais na. Dito yung Vizcaya, dito yung Jadi. Adamat agas-kas nga mais. Iginti kalsada. Adje tupig nga eh. Tupig kat manawag Kap, San Fabian, manawag, dito ti ayan na. J tubig. Un. Okay. Yan, masarap yung tubig. Tsaka masarap yung kwan nila doon sa Pangasinan. Dati, nung tayo bumibiyahe. Oo, Kap. Dahil driver tayo ng truck noon. Dumadaan ako doon para bumili ng mais at saka tinapa. Oo, Kap. Naimas ti tinapa ijay. Naimas ti tinapa ijay. Ewan ko kung meron pa silang tinapa. Actually, Kap, idi last week, kasi muli damanan ko, ada ka no ti awit da nga tinapa nga bangus. Ansak lang amo tata kasi muli daman no nag-awit da. Kasi no, ada ti awit da kat ikan da nga ikan Tanong marama naman. Sige man, no ada ti awit da, no da ito da kanyam. Un, Kap. Mangibingay kan do. Oo, tanong marama nam ulit. Binabati rin natin Jenilyn Palangyo, Dalapnas is watching. Maraming salamat po. At syempre sa lahat ng mga watching, sa lahat ng mga listening, maraming salamat po sa inyong suporta. Inulit ko ang ating text number or text line 0999-3070-649. Ang ating oras, alas 10:27, kunanan is 79. Maganda ba yan sa puso? Bioclone capsule.
Actually, daytoy hanga para iti puso, hanga para iti hanga agas daytoy. No dikit di food supplement iso, added nutrients. Dagijay han tayo nga malaala nga kang kanon tayo everyday. So han tayo mo't mabalin kap nga everyday nga ikat makagatang kati mangustin, iti guyabano, iti grapes, kasi nanginda dagijay eh. So, at least man lang ay kat DJ prutas na adda dita kap dagijay fruit extract na adda ka nga malunggay, adda ka nga mangustin, adda ka pao di arco extract ni grapeseed. So, ado kap iti extract nga na yun na ni fruits kan vegetables. Kit day tahan tayo mo't everyday ngay nga mangmangan iti gulay ngay kap ado dagijay carnivorous ngay. So kailangan tayo iti added nutrients nga ipaunag tayo dito ibagi tayo. So daytoy kat hanga agas. Although napintas kinyayo ma'am nga adati sakit na iti puso. Oh, maganda ito para sa may sakit sa puso din, ano? Oo, kap. Teka, nasan na yung kanina? Tinitingnan ko yun. Bio ko na. Ma'am, magkano daw? Sabi ni Jenny Lynn, yung Bioclone. Ang Bioclone po is 20 pesos ang per capsule niya. Pero po, tignan po ninyo yung mga drugstores na may mga available pa po yung aming 10 plus 5. May mga drugstores pa na available pa rin yung aming promo pack. 10 plus 5. Pagbili mo ng 10 na capsule, meron siyang free na 5. Pag bumili ka ng 10, 5 yung may free na 5. Yes, Kap. Lahat- Ewan ko lang kung meron pang available sa mga drugstores. Okay. So, pag bibili ka, itatanong mo kung meron Yes, pa silang Kap. promo. Oo, kung meron pa silang available. Kasi pag launch namin, Kap, yung aming promo pack, mabilis na nagkaubusan eh. E di yung ating Bioclone pala, lumalabas, 200 yung isang blister. Yes, Kap. Plus, 10 yung meron laman. siyang free na 5, di nakatipid ka ng 100 pesos. Oh, parang nabili mo lang ng 100 pesos. Oo. Yung ano matawag dito? Yung yung Pau de Arco Pau de Arco, capsule. magkano naman yan? 16 to 15 pesos, Kap. Depende yan sa mga suki ninyong drugstores. Hindi ba magkakaparehas yung presyo? Siyempre, Kap, competition din yan sa mga drugstores. Minsan binababaan nila ng 5 cents para hindi siya mag-eksakto, ganoon. Halimbawa, imbis na 100, 99. Kap, imbis na 15 pesos, ginagawa nilang 14.95 o kaya 15.95. Okay. At kay 92 naman, magkano naman yung Bioclone yun? Kasasagot lang ni Ma'am Cynthia, 200 pesos yung isang blister pack. At magkano ulit yung Ma'am Isang Cynthia? box, Kap. Oh. 2,000 yung isang box, pero may discount po pag isang box ang bibilihin ninyo. Namimigay po ng discount ang mga drugstores. Minsan nakukuha ninyo ng 1,900 o kay 1,850. Ilang pieces yun? Isang box yun, Kap, 100 na capsule. So pwedeng pang 100 days na kung once a day. Oo, Kap, kung once a day yung ano mo. Galing naman kay 01, good morning. Damagak man kini Ma'am Cynthia, pagkatangak de Trinidad, kan how many times a day? Tabi kinarak, Bioclone gayam, tidamdamagak, kan manuti may nga box ko na yon. Ma'am, available ang amin dito at Dakini Forest Pharmacy, Farmacia Irene, Kamimura Pharmacy, Butika La Trinidad, Neomed, Pine Breeze, Three Kings, TGP, Generica, ken amin nga drugstores dito'y Pugis, ken KM6. At meron din yan sa kay John Martin. Oo, Kap. Dito'y Dangwa Station, kini JPM, JPM Enterprises. Available kinya na iti Pau de Arco Capsule, Bioclone, adan sa PDG Promo Pack na Paulini Mentoro Capsule. Available ang amin kini JP Martin iti ni daytoy product ti Aldrich. Kung umay kayo dito'y Bagyo, adaka kini Orion Drug, Cordillera Pharmacy, ABPS, Di Guzman Drug, Benaventura Pharmacy,
ni John Mark, Mother Teresa. Yun. Okay, at ang ating oras, alas 10:34 na. Andito, may mensahe naman si Presi. Cold morning po, Sir Cap Peter. Check ko lang muna itong mga to. Yan, okay. At sa ating oras na, eto may katanungan pala si Rain na. Gusto ko po magpasalamat sa Pau Diarco. Wala na si COVID sa katawan ko po. Oy, nag-text si Rain Gayaw ng Pau Diarco nung siya ay na-COVID. So maraming salamat, Rain, sa pagtangkilik ng aming produkto. At least kayo na po mismo ang makakapagpatunay na talagang lalakas ang inyong resistensya. Okay. At ang ating oras, alas 10:35 na. Diyan lamang po kayo, ha. Magbabalik po kami. Maghanap buhay lang muna kami. Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets,
kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw, Kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kaya na itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado. Ito ang